Bukas din na pa ako. Salinas. Kumakain na Salinas. Salinas lang. Ang dala ko bukas sa katakbang. Galunggong kasi sobrang mahal. Walang din na makikita mo din. Pwede mo na ano to. Gawin, ay ano, big. Yung ano mo, big mo. Who's scary face? Diba? Hindi ko alam. Itong block ko siya ng 50. Kasi sobra ka. Ano naman?
Kunti lang yan ah. Bakit? Wow, kakikilig sa bahay. Sa akin! Ay, nakalimutan. Nalagay ko pa na sa bag ko. Hanap kami ng hanap. Ang dami ko sinukay sa tabo. Sabi ni... Dala ko yung pag-ano. Maganda ka, wala. Hi, Gar! Hi, Gar! Baka lumipad ka na naman. Diba? Yung may kasama burger? Yan kailangan. Dapat na lang.
Kentutin mamaya. Kentutin. Bata, hindi pa sila taon, tatay na. Saan nila yung balwatin na yun? Oh, siya pa ba? Ay! Hello! Magkapilan. Ay, ako na. Ay, ay. So, bakit? Diwa ko sa ating bike eh. Bagal kasi.
Oo. Sabi ko, pumunta ako sa truck. Eh, okay na. Ano naman yun, eh? Hindi ko ba yun? Ano ba? Kukuha na yung open hand. Association ng open hand. Lalab na. Ay, si Joshua, oh. Ay, tinagaling ako. Uy! Sarap ka. Or